Kaya pagka nag-uusap tayo ng kaligtasan natin, hindi lang natin dinidiin yung grace. Dinidiin din po natin yung mercy. Sapagkat itong dalawang ito, mga kapatid, hindi nyo mapag yan. Di ba? As we enjoy the grace of God, automatically you experience, you are experiencing the mercies of God. Amen. Automatic yan. Kaya nga sabi ko po, yes, ang Diyos ay pag-ibig. At alam nyo po ba na kung titignan natin ang pag-ibig ng Diyos na pinakamuka, ang muka po may magkabilang pisngi. At ang magkabilang pisngi ng muka ng pag-ibig ng Diyos ay ang mercy at grace. Okay? Sa salvation. For by grace are you saved through faith, and that not of yourselves, it is the gift of God, not of works, lest any man should boast. Okay? Sa usapan ng salvation, not of works of righteousness which we have done, but according to his mercy, he saved us. Inconsistent bang Bible, hindi po kundi ang punto mga kapatid, sa usapan kaligtasan, ito po ay hindi maitatangging grace at hindi maitatangging mercy. Binigyan lang po ng emphasis yung dalawa sa magka ano po, magkaparehong gustong tukuyin. Okay? Kasi ang mercy po, yung dapat mong maranasan, dahil sa mercy, hindi mo mararanasan. Yung grace naman, yung hindi po deserve, pero nararanasan mo. Ha? Hindi natin deserve ang heaven. But praise God because of His grace. Nung nanampalataya tayo sa kanyang 100% na gawa para sa ating kaligtasan. Wala tayong contribution doon. Ang salvation po, 100% work of God. Ha? Ah, Diyan po minsan napagkakamalian tayo eh. ba? Diba? Regalo po ang kaligtasan eh. ba? Diba? At pag tinanggap ko yan, hindi ibig sabihin nagtrabaho ko, tinanggap ko nga eh. 100% work of redemption. Panginoon po yan. Lahat yan, Panginoon. Yung part natin, pananampalataya. Okay? Ngayon, hindi ko deserve ang heaven, but because of the grace of God, ngayon, nakatitiyak ako ng langit. Bakit? Dahil mabait ako? Hindi. Dahil good looking ako, lalong hindi. Parang payag naman kayo kaagad ha. Wala sa part natin. Pero dahil sa biyaya ng Diyos, ako at ikaw na makasalanan, dahil sa nagtiwala ka sa ginawa ni Jesus Christ para sa iyo, sinampalatayanan mo siya, saan ka napupunta? Sa langit. Deserve mo yon? Hindi. Grace ang tawag doon. Kaya e sabi po ng Bible, For all have sinned and come short of the glory of God. Diba? And the wages of sin is death. At ang death is not just referring to physical separation. Yung body and soul. Hindi lang physical death. Ito po ay tumutukoy din sa spiritual death. At tumutukoy din sa eternal death. Eternal separation from God. Dahil sa kasalanan, ang tao po ang deserve niya, impyerno, but because of the mercy of God kung mananampalataya ka, hindi ka na sa impyerno pupunta. Amen? Oh, uh, hindi pa sapat yun para maging thankful tayo. Sabi nung Panginoon, nagpagaling siya ng sampung may ketong. Eh, ang bumalik, isa. At nagpasalamat. Mga kapatid, na-appreciate ng Panginoon yung pasasalamat ng isa. Pero gusto ko mapansin nyo, ang tanong niya, hindi ba sampu silang pinagaling? But where are the nine? E eh maganda pong mensahe ito sa mga mananampalatay eh. Di ba maraming iniligtas ang Panginoon? Ha? Nasaan yung iba? But where are the nine? Bakit ilan lang ang bumabalik at nagpapasalamat? Bakit ilan lang ang nagpupuri sa Panginoon? Mga kapatid, nakakalungkot. Pero yan po ay nakikita natin na lalong nakakalungkot sa nagsasabing kristyano.